So yun nga mga idol natin, ito na, guguntingin na lang natin, no? Kasi medyo malapad ito mga idol eh. Yun nga, no? So napakalaki. Napakalaki na nakuha natin, ayun, no? Ito siya, no? Yo! What's up mga idol at nagkita tayong muli. So yun nga mga idol na at matagal-tagal tayong walang video mga idol at yun syempre na at ito yung ano natin, yung mga ibon natin mga idol is mayroong bulutong. Yun na nga, no? So tatanggalin natin ito ngayon mga idol. Yun na nga dahil sa'yo na nga ano, swabe swabe mga idol. Alright, tagtad ng bulutong, napakaraming bulutong mga idol yung lalaki, no? Yun na nga, no? So yung panlaban natin mga idol, yung gagawin nating warrior sa north mga idol, no? Yun nga, no? Nakabanded to ng ano mga idol, nakabanded to ng UFC na red. Yun nga, no? At yun, next time natin magpapakita ng lap natin mga idol, dahil yung lap natin mga idol na peste mga iba natin mga idol, at yun maraming namatay mga idol. So yun nga, no? At ito, iligtas natin itong ano natin itong merong bulutong na ito mga idol, sobrang laki ng bulutong niya. So hindi natin isa mga idol, no? So dalawa, tatlo, mga tatlong piraso ito mga idol, no? Yun, at medyo napabayaan niya natin mga idol, no? Dahil sa sobrang busy natin itong mga nagdaang buwan mga idol. At yun, wala pa tayong laban, no? Hindi pa tayo lumalaban sana sa mga club dahil sa yun nga, at sa mga ibon natin walang nag-aasikaso. Yun nga, no? As in, marami na rin mga idol, marami na rin namatay sa mga ibon natin. So hindi natin nga hindi ko na binidyohan dahil yun nga, at sa pag-video na lang mga idol, medyo busy talaga mga idol, at ngayon lang tayo nagkaroon ng oras. Yun nga, syempre ililigtas na natin ito mga idol, no? Dahil sa yun nga, iniingatan natin to baka matsugi uli. Dahil yung mga kapatid nito na nauna, na mga 5 months to ano na, namatay mga idol. So yun na, ito, subukan natin i-survive. Yun nga, no? Alam nyo naman mga idol, no? Alam nyo naman na ngayong panahon na ito mga idol, no? Dahil sa sobrang init, sobrang init ngayong panahon na ito, no? At hindi lang naman to sa ibon ko nangyayari to. Kasi yung mga tropa natin diyan ng mga yung sabi mo, yan, yung mga tropa natin na na malalakas. Mga idol, at same ng sitwasyon mga idol. Same na sitwasyon. Yung sa mga ibon na nagkaroon ng keleng at sipon. One eye cold, yun na nga, yun yung kinamatay ng ibon natin mga idol. Hindi natin naagapan mga idol, no? At sobrang lakas talaga mga idol. Sobrang lakas sobrang lakas ng virus mga idol. At yung yun, medyo nagkulang din tayo ng konti. Medyo natin yung paglinis ng loob. Dahil sa yun nga, yun, busy mga idol. So ito, tatanggalin natin mga idol, no? At ito, may mga unang video na ako nito mga idol, no? At kung paano tanggalin nga ba yung bulutong mga idol. So kahit ganito kalaki ito mga idol, no? Napakadali tanggalin nito mga idol. So ito mga idol, no? Napakalaking bulutong mga idol. Yan, sobrang laki niyan. At ito nga sa pakpak. Yan. Yan, kung nakikita niyan, yan sa pakpak niya. Yan, sobrang laki. Yan, lumulobo na. Yan, no? Ayan, ito. Yan na nga, no? So sana lang di ma-damage yung pakpak niya mga idol, no? So tara, let's proceed tayo mga idol. First step mga idol, at ito meron na tayong pinabaga dito na meron tayong pinabaga na kutsilyo. So same process lang mga idol sa dati kong ginawa mga idol, at super effective naman ito mga idol, no. Ito, focus mo nga, Edik. Focus mo, ganun sa akin yung mukha nito. Paano ba hawakan niya nga, no? Yan. So yun na nga, no. Yun na nga, no. At yun, pinainom na natin ito ng mga idol. Pinainom natin ng paminta, pero wala, di na kaya ng paminta mga idol. So same lang tayo, tulad dating pag natin tanggalin yung mga bulutong. So gano'n lang din, at medyo masakit nga lang to, no. Pero kaysa mamatay siya sa bulutong, dahil hindi lang to, tutubo, dadami to. So yun na nga, no, ito bagong baga na ito mga idol, no. Nangangamoy mga idol, lechon. Yun na nga, no. So sorry ha, medyo masakit yan pero okay lang yan, basta tiisin mo na lang. Dahil sa nga, bubuhayin kita. So mga idol, oh. So ang laki mga idol, ang laki na nakuha natin.
So mga idol, napaka-easy lang naman mga idol, no? Napaka-easy lang ng mga idol, ng pagpasok mga idol. So lalambot naman siya kapag napasok ng mga idol, no? So ito na siguro, pwede na, ito ulam. It's a prank. Yan na nga na, sobrang laki niya na. So ito, papasuyin pa natin ulit ito mga idol. So yun o, no? Ayan, so yun. Yung mga idol, so lutong-luto siya mga idol, no? So sorry ha. Ito, meron pa pala sa ulo. Yun nga, no? So, konting tiis lang. Kaysa madali ka rin, tulad ng mga ano mo. Mga brother-brotheran mo. So ito ano, meron pa sa batok mga idol, no? So same process mga idol, pasuin na natin yan mga idol, no? Ano nga, no? Ano, medyo ano nga lang mga idol sa pakpak mga idol, medyo maselan doon na ano, na pag-opera. Ano, so ito tatanggalin natin mga idol, no? Ano, so lutong-luto siya mga idol. So virus kasi yan mga idol, no? Virus yan na ano. Okay, so wala na sa mukha. Yun na ano. So sa pakpak na naman tayo mga idol. So yan, makinis yung mukha niya. Ayan. So sa pakpak na naman tayo, no? So ano, medyo masela niya ito rito, no? Kasi yung feather niya baka madamay. Yung pinaka ano nga. Ito sa ano niya. Pero balat lang naman ito mga idol. So napaka-easy lang tanggalin na ito. Yung ano. Yung problema niya sa bulutong mga idol ng mga ibon ninyo mga idol, no? Kung may problema ang ibon ninyo na ganito, eh madali lang mga idol. So ganitong gawin ninyo. Para mas napakadali po talagang tanggalin. So yun nga mga idol, ito na. Let's proceed again tayo mga idol. No? So, kailangan natin na mainit. Mas maganda mga idol yung ano, yung bagang-baga talaga siya mga idol, yung nagbabaga yung kutsilyo. Para pagpasok niyo mga idol, isaglitan lang. Matanggal ka agad. Ano. So, itong mga gilid lang para lutuin lang natin, no? Ayan. Ano mga idol, susubukan natin baklasin, no? Tatanggalin natin kung matanggal na. Mga idol, no? So, napakalaki na talaga mga idol ng mga bulutong mga idol. Ano na siya? Lumulobo na, buhay na buhay. Kasi kung dito di natin agapan yung mga halaga natin mga idol na sa ganitong ano, sa ganitong virus mga idol, sa mamamatay ibon natin mga idol. Ano? Alright, so yun nga mga idol, nangangamoy ano? Nangangamoy inihaw. Inihaw na ano? Nangangamoy inihaw na. Parang iba yung ano ko ah. May ulam ah. So again, so bali apat kung papasukin natin at pangatlo na nga ito mga idol, no? Ayan, so okay na to. Ayan po mga idol, ayan. Ito yung ano. So ito na, next natin. Kakaiba yung buluto niya mga idol, no? Kasi ano, lumulobo, lumalaki talaga mga idol. Itong na ito mga idol. Solid. Yan to, bagong bagat na kailangan natin ito. Dahil malapad ito mga idol, itong operahin natin na huli. Ng ano. So lulutuin na natin yan mga idol. Napaka-easy lang mga idol. Kung ganito kalaki yung ano, kung ganito kalaki yung bulutong ng ano, ibon natin
Tirahan na natin sa mga bawat gilid mga idol. Sa bawat gilid lang siya. Para pagtatanggalin na natin, napaka-easy na lang, no? Yun, no? Kaya sa mga naunang video ko mga idol, no, meron naman tayong nagawang ganito mga idol at yun naging successful naman, naging okay yung feather niya, naging okay yung pakpak yung sa mukha, naging okay na. At yun, at ito gagawa tayo natin ulit sa pangalawang video na to, no. Yun na nga, no, so kailangan na natin lutuin to. Yun nga, para makuha natin ng maayos. Yun nga, no, hindi natin alam yung naramdaman niya. Talagang siguro talagang napakasakit nito mga idol, no, pero kailangan natin gawin ito sa mga alaga natin para mabuhay sila. Sino nga natatanggalin? Huwag, sige na. Go. So yun nga mga idol natin, ito na, guguntingin na lang natin, no? Kasi medyo malapad ito mga idol eh. Ano nga, no? So napakalaki. Napakalaki yung nakuha natin, ayun, no? Kaya ito siya, no? So opera nga ito mga idol, no? Ayan siya. Ayan, so, yan. Ito ka na ba? Yan na. So yun nga mga idol, no? At ito mga idol, tapos na yung operasyon natin sa ibon natin. At sa pagtanggal ng bulutong mga idol, no? Yun nga mga idol, no? So apat lahat yung nakuha natin mga idol, no? Apat na yung nakuha natin sa mga bulutong niya. At yung sobrang lalaki na talaga mga idol, no? At yun nga mga idol, at syempre na hanggang dito na itong video na ito mga idol. At kung may problema kayo sa ibon ninyo mga idol, so napaka-easy lang tanggalin mga idol. Napaka-simple lang mga idol, no? So ito, gamit ang kutsilyo. Ito, mag-ano lang kayo. Kaya mas maganda, mas bagang-baga. At yun, mas bagang-baga. Tapos papasuin lang ninyo yung mga bulutong ng ating mga alaga mga idol. Na mas maganda, mas maliit pa. Kung maliit pa lang, iumpisahan na natin. Kasi ito mga idol, no? Nag-umpisa to sa pisngi mga idol, so maliit pa lang to dati mga idol. So medyo napabayaan ko lang talaga, no? Napabayaan ko lang talaga kaya lumaki ng ganito. So yun mga idol, no? Hanggang dito na itong mga video, at hanggang dito na itong video na itong mga idol. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, no? Please naman mga idol na pa-support sa Muntikon channel. Yun ang Albulop, yun ang ano. At yun, maraming salamat sa inyo. At sa mga gusto mag-comment, ano dyan, may mga katanungan dyan, no? Comment down below mga idol. At syempre gagawa natin ng, ano yan, ng sasagutan natin yung mga comment niyo mga idol, no? At yun, paki-comment naman mga idol kung hanggang saan na nakaabot ang video natin na itong mga idol, no? Kasi parang feeling ko hanggang dito lang ito sa Pampanga eh. Sa Pampanga lang yata eh. Kung nakapanood ka na ito mga idol, please comment naman mga idol kung saan lugar ka. Bye!